250,000 metric tons or about 5 million bags. Dapat dumating yan noong Oktubre. Sa kanya namang pagdaya, sinabi ni NFA spokesperson Rex Estoperes na maaaring abutin pa ng isang buwan bago tuluyang bumaba ang presyo ng commercial rice. Paliwanag ni Estoperes, bababa lamang ang presyo ng commercial rice kung may sapat ng buffer stock. Para naman kay Joji Ko, presidente ng Philippine Confederation of Grains Association, naniniwala siyang bababa na ang presyo ng commercial rice sa loob ng susunod na 2 linggo dahil bumabaha na anya ng mga imported na bigas sa mga bodega at bumaba na rin ang presyo sa wholesale market. Umaga Diaz Reports. Paggamit ng renewable energy dapat nang seryosohin ng pamahalaan ayon sa eksperto. May report si Radyo Patrol Ara Perez. Paniwala ng mga eksperto na huhuli na tayo at maaari itong magkaroon ng negatibong epekto hindi lamang sa kalikasan kundi sa susunod na henerasyon. Ayon kay Richard Tantoco, President at CEO ng Energy Development Corporation, maging ang epekto ng bagyong Umpong ay naibsan kung renewable energy na ang gamit natin. You know, you're getting different types of storms today, no? Worst in 500 years, the worst in 65 years, worst since recorded history since 1843, and it's all happening in the last 5 to 7 years. Nanawagan si Tantoco sa pamahalaan na huwag ipatigil ang insentibo na binibigay sa renewable energy na isa sa sinasabing probisyon ng panukalang Train 2 o Trabaho Law. Sa naturang panukala, tataas ang tax para sa renewable energy na 10 hanggang 20 beses umanong mas mataas sa coal na sinasabing mapanganib para sa kalikasan. Ito ang Radyo Patrol, Ara Perez, ABS-CBN News, DZMM. Samantala, sinasabing bump joke post ng vlogger na si Drew Olivar maaaring pumasok sa paglabag sa anti-cybercrime law ayon sa NCRPO. May report si Radyo Patrol number 44, Henry Atwilan. Pasok sa paglabag sa anti-cybercrime law ang umano'y bomb joke ng vlogger na si Drew Olivar. Sa pagharap ni Olivar kasama ni PCOO Assistant Secretary Mocha Uson sa Camp Bagong Diwa sa Taguig, sinabi ni NCRPO Director Guillermo Elazar na patuloy ang investigasyon sa naging post sa social media ni Olivar. Banggit ni Elazar na sakaling mapatunayang may pagkakamali si Olivar, ipaghaharap nila ito ng paglabag sa anti-cybercrime law dahil sa paggamit ng social media. Dagdag pa ni Elazar na tuloy ang kanilang pagsisiyasat dito kahit sino ang involved sa nasabing investigasyon. Actually, pwede kasing pag ni-refer natin yung case, we can always refer PD 1727 in relation to ROA 10195. Which is the anti-cybercrime law. Since the medium, information communication technology is used in the commission of the alleged crime. Para naman kay Olivar, simpleng paalala lamang na mag-ingat ang kahulugan ng kanyang social media post. Ako ay nagbigay lang naman po ng post na mag-ingat po kayo na parang binibigyan ko lang po sila ng parang tatay din po kasi ako na nagbibigay ng pansaan ako na mag-ingat ka na, mag-ingat ka sa pupuntahan mo. Kagaya din po sa mga DDS na mag-ingat din po kayo sa pupuntahan niyo. Ang vlogger na si Drew Olivar. Mula dito sa Camp Bagong Diwa, Taguig, ito ang Radyo Patrol 44, Henry Atwilan, ABS-CBN News, DZMM. Umaga Diaz Reports. Sa iba pang mga balita, mga babae ang nangunguna sa pinakahuling senatorial survey para sa 2019 midterm election na sinagawa ng Pulse Asia. Base sa survey na sinagawa sa may 1,800 registered voters sa buong bansa,
Mula September 1 hanggang September 7, si Senador Grace Poe ang nangunguna sa survey na nakakuha ng 70.1%. Pangalawa naman si Senator Cynthia Villar na may 57.7%. Pangatlo si Taguig City Representative Pia Cayetano na may 54.4%. Pang-apat si Senador Nancy Binay na may 50.6%. At panglima si Presidential Daughter at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na may 39.5%. Pasok din sa listahan sina Senador Sani Angara, Jinggoy Estrada, Amy Marcos, Coco Pimentel at Lito Lapid. Gayon din sina dating Senador Serge Osmeña, Mar Rojas, Robin Padilla, Bong Revilla, Mon Tulfo, dating PNP Chief Ronald De La Rosa at JB Ejercito. Umaga Diaz Reports. Nabalot ng karahasan at vote buying ang barangay at sangguniang kabataan election sa Marawi City. Nauna nang ipinagpaliba noong Mayo. Nagkagirian na nagkasuntukan ng mga supporter ng mga kandidato kanina sa polling center sa barangay Lumbak, Madaya. Kinakailangan pang magpaputok ng mga otoridad para lamang matigil ang away ng mga supporter. Pansamantala rin ipinahinto ang botohan kanina. Pero matapos ang ilang sandali ay itinuloy rin ito matapos arestuhin ng mga grupong sangkot. Isang sibilyan din kanina ang dinakip ng mga sundalo at mga pulis matapos makuhana ng mga campaign flyers na may 20 pesos na nakaipit sa flyers. Pero itinanggi naman ito na bumibili sila ng boto. Umaga Diaz Reports. Arestado ang hepe ng Bukawi, Bulacan Police dahil sa umano'y hindi pagsasauli at paggamit ng mga kotse ng mga drug suspect na kanilang inaresto. Dinampot ng mga tauhan ng PNP Counterintelligence Task Force, Intel at Highway Patrol Group si Police Superintendent si Juben de la Cruz sa kanyang opisina sa Bukawi Police Station. Ito'y matapos hindi isoli at gamiting pang personal na service ang police official ang SUV ng drug suspect na kanilang inaresto noong September 5. Tinangka ng pamilya ng drug suspect na bawiin ang SUV. Pero humirit umano si Superintendent de la Cruz ng cellphone kapalit ng susi ng sasakyan. 2 sasakyan pa ang na-recover sa Bukawi Police Station. Nabatid na madalas gawin ni Superintendent de la Cruz ang pagkuha ng mga sasakyan na mga nahuhuli sa buy-bust operation. Kumanta rin ang isang tauhan ito na utos ng kanilang hepe na kunin ang mga sasakyan kapag may buy-bust operation. At yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Sa pangalan ni Henry Umaga Diaz, ako po si Radyo Patrol number 12 Rod Izon. Tutok lamang po kayo, magpapatuloy ang Umaga Diaz Report. May chika ako. May mag-jowa raw na 8 years na. Kaloka, di ba? Malabong mangyari yon. Matagal na raw silang friends eh. Parang authentic. Ganyan yung nila, love nila for one another. Nag-away pa nga raw sila dati. Ano ba to? Mayroon ba itong patutunguhan? Darating tayo dyan, pero hindi kami nagmamadali. Nakabahan na ang mga sikat na love team. Di ba they make a good pair? Gina G. Sino ba yan? Ako po, si Kuya Jobert Sukaldito, maghatid ng Infinite Chika. Ako naman po, si Papa Awo Mas. Dala ay infinite ulitan with Kapamilya Artist. Kami po ang tambalang jowa. 8 taon na. Ang tambalang kakabog sa lahat ng kapamilya love teams mapapakinggan sa Showbuzz! Lunes hanggang Biyernes alas 10:30 ng gabi dito lamang sa DZMM. DZMM pa rin ang una at lagi ninyong pinakikinggan. Maraming salamat po, kapamilya. Umaga Diaz Reports. Panibago pong bagyo. Itong inaasahan pong papasok naman ang Philippine Area of Responsibility. Ito'y sa araw po ng bukas.
mga lugar po ng hinugipit ng bagyong Ompong ang posibleng daanan ulit po ng bagyo. Abay, nakalulungkot po itong mga pangyayaring ito, kaya't mag-ingat yung ating mga kababayan para maiwasan na po itong malulungkot na mga resulta ng pagdatal sa ating bansa ng mga ganitong hagupit po ng mga kalamidad. 94 days before Christmas. Pero mahal pa rin ang presyo ng bigas at maging ng presyo ng gulay. Sa ngalan po ni Henry Umaga Diaz, ako po si Radyo Patrol number 12, Broad Izon, inyong makakasama hanggang alas 5 ng hapon. Nito pong nakalipas na mga linggo ay sumirit po sa pinakamataas na level. Ito pong presyo ng bigas at ito'y sa kabila po ng patuloy na pagdating ng mga inangkat na bigas para madagdagan ang supply po nito sa bansa. Sa datos po ng Philippine Statistics Authority, umabot na sa 48 pesos ang at 93 centavos yung sinasabi pong average retail price ng kada kilo po ng well milled rice sa ngayon, habang nasa 45 pesos and 71 centavos naman ang regular milled na bigas. Aminado naman po si Agriculture Secretary Manny Piñol na hindi na maaabot ng pamahalaan ang rice production target na 19.8 million metric tons ngayong taon pong ito dahil po sa naging epekto po nitong si Bagyong Ompong. At para matiyak na lahat ng pamilya ay makakakuha po ng sapat na supply ng murang bigas, noong pong Miyerkules ay nilagdaan na ang kasunduan sa pagitan ng DTI, NFA at samahan ng mga supermarket para malimitahan ang bibilhing bigas ng bawat consumer. Ngayon pong hapon, kasama po natin sa loob ng studio ang Pangulo po ng Alliance of Filipino Farmers and Rice Retailers Associations, ang grupong AFFRRA, si Ginoong Danilo Boy Garcia. At makibalita tayo kaugnay nitong issue sa bigas, ang mga usaping may kinalaman sa importasyon, supply at presyo nito sa merkado. Magandang hapon po, Ginoong Danilo Boy Garcia. Magandang hapon po naman. So, kumusta na po ang sitwasyon po ng bigas sa mga merkado po, partikular po dito sa Metro Manila, ngayon pong panahon pong ito? Kung hindi po sa epekto ng Bagyong Ompong, maaring tama po yung sinasabi ng ating mga opisyalis na maaring bumaba sa loob ng 2 linggo. Pero napakalubha po yung naging epekto. Palagay ko po yung 19.8 million metric tons na inaasahan ng ating pamahalaan para sa aanin ngayong harvest season ay mababawasan. Mabawasan lang po yun ng 20% sa expected na target. Malaking kabawasan na po yun. Nangangahulugan po siguro yun ng mga 300,000 metric tons of rice na dapat mapunta sa merkado. So, yung base po kasi sa naging pahayag nitong si Central Bank Deputy Governor Diwa Ginugundo, sa kanilang pagtaya ay mga 2 linggo na lamang. Posibleng bumaba na nga itong presyo ng commercial rice. So sa inyo po ay dahil dito sa epekto ng bagyo ay mukhang tatagal pa. Mukhang tatagal po. Mga gaano po katagal ang pagtaya po nitong grupo po ninyo? Siguro po mga 1 buwan yan. Inaasahan po namin na gagalaw pababa ang presyo ng bigas. Siguro hanggang 43 pesos per kilo. At titigil naman. Sa ngayon po ba, magkano itong base po sa inyong monitoring, sa inyong mga kasamahan sa Metro Manila at iba pang panig po ng bansa, magkano po ngayon ang presyo kada kilo ng pinakamataas at pinakamababa? Ang mataas naman po yung mga fancy rice, yung mga high-end variety. Mga magkano po inaabot yan? Yung mga 55 to 56 pesos. Yung po yung mga high-end variety na namimili po rin, yung mga high-end consumers din po. Pero meron naman po tayong available na mga low-end variety. Unang-una nga po, sagana po tayo sa
ayuda ng gobyerno na ang NFA rice ay pabahayin sa palengke. At kahapon nga po, nabalitaan ko yung wider accessibility ng NFA rice sa merkado ay sinama na ng mga supermarket. Meron po 200 supermarket ang isang asosasyon ng mga supermarket. So additional 200 outlet po yan para maging accessible sa ating mga kababayan yung bigas na mababa ng galing sa gobyerno. So kung may pinakamataas sa inyo pong pagtaya, ano naman po yung tinatawag ninyong average retail price ngayon? Ang average retail price po namin 43 to 45 pesos. Pero inaasahan po namin bababayan gawa ng nag-aanihan na nga po. At kundi So, nga ibig nyo sabihin, meron na rin 43 ngayon sa merkado? Meron na po, meron So, na hindi po. po yung sinasabing 45 pataas. Hindi so, naman po. Meron may na po 43 na ngayon. Opo. Ano po yung tawag dito sa 43 pesos na to? Well-milled rin po yan. At hindi nga lang po kasintaas ng kalidad ng mga tinatawag nating fancy variety, yung mga pang-high-end tinatawag po yan na yung mga pang-restaurant na bigas, yun po mga mahal. So ito pong dumating na po ba sa bansa itong bagong importasyon? Sa ngayon po, ang alam ko ay meron ng isang barko na naglulula ng 500,000 bags na para sa National Capital Region. At kung gaganda po ang panahon, ay may bababa na po yan para mapamahagi sa merkado. Sa ganito pong sitwasyon na dumating na halimbawa itong sadyang inimport na bigas sa ibang bansa, kinakailangan pa po bang solusyon po ba yung magdagdag pa ng karagdagan para makatiyak tayo na hanggang katapusan ng taon at sa unang bahagi ng taon may sapat tayong bigas sa hapag ng mga Pilipino? Dapat po siguro paghanda ng ating gobyerno yung until first quarter of 2019. Gawa ng sinasabi ko nga kanina, malaking kabawasan, yung mga 20% na kabawasan sa target na dulot ng bagyong Ompong. At mukhang may papalapit na bagyo bukas at sa mga darating pang mga araw ay mayroon pa pong mga tinatayapang darating pang mga bagyo ang pag-asa. Traditional naman po pagka last quarter of the year, yung buwan ng September, October, November o until first week of December, malalakas po ang bagyo niya dahil nanggagaling po ng Pacific Ocean. Yung po mang lean season na binabanggit po sa panahon ng mga katulad po ninyo sa pagbibigas, ano po ba siya po, anong buwan po nagsisimula at kailan natatapos? Nag-uumpisa po yung usually ng June, July, August. Hanggang kailan po hanggang matatapos? September. So ibig sabihin po niyan, traditionally umaani na sapagkat po. malapit na tayong matapos yung September ngayon, so nakikita natin at nababa na aga ng bago ng pag-asa. Yun nga po, kung di tayo sinulanta ng bagyong Ompong, napakaliwanag na po ng pag-asa nating mga ng ating bansa. Kung babaha po ng mas maraming imported rice sa ating bansa, naniniwala ba kayo na mas bababa ang presyo nito sa merkado? Makakatulong po yun. Dahil magiging abundant ang supply. Kung bagasakwan yung kompetensya, medyo magkakaroon ng kompetensya. May kalaban. Kalaban, opo. So pero habang dumadami naman po yung imported rice, nagiging kawawa naman po yung mga magsasaka natin. Ganun po ba yung paniniwala po ninyo? Hindi naman po, dahil ang presyo po ng palay ngayon mababa, mataas eh. Ngayon po, harvest season, naglalaro ng 28, 27. So sa kapakinabangan din po ng ating mga magsasakayan na dati ro, naglalaro lang ng 22 yan eh. Ang presyo ng palay. Ngayon, diwas ng 5 piso. Dati sa panahon na ito, mga 22, 23 pesos ang presyo ng palay. Pero sa ngayon, 27, 28. Okay, so patuloy po natin nakakaugnay si Ginong Danilo Boy Garcia, ang Pangulo ng Alliance of Filipino Farmers and Rice Retailers Association. Pero narito muna ang ilang report. Alamin natin ang report, mga follow-up report ng ating patrol ng Pilipino, Dennis Dato, mula dyan sa lugar ng Barangay Ukab, Itogon, Benguet. Dennis? Rod, yes Rod, 10 pang bangkay ang na-recover na mga rescue team sa ground zero ngayong araw
Kaya umabot na sa 42 ang bilang ng mga nakuhang bangkay dito sa landslide sa Barangay Ukap, Itogon, Benguet. At alam mo ron, kahit isang linggo na buhat na mangyari ang pagguho ay hindi nawawala ng pag-asa ang mga rescue team na may makukuha pang survivor kahit sinabi na ng Department of Health sa briefing kanina dito sa Itogo na baka wala na nakaligtas. Pero ang sinasabi ng Office of the Civil Defense Cordillera ay baka daw may maliit na tsansa na may posibilidad na may buhay pa dahil napakaraming tunnel dito sa piningarian ng landslide sa may bundok. At baka daw sa mga tunnel na yon sa ilalim ay may posibilidad na doon nagtago ang mga hinahanap na mga minero. Kasi may ilog daw o may tubig doon sa ilalim ng bundok kaya posibleng nakaligtas itong mga minero. 1 hanggang 2 araw ang ibinibigay ng Secretary Tolentino sa mga rescue team para magpasok yung mga tunnel para malaman kung may senyalis pa ng buhay, kung may oxygen daw, kung may senyalis ng oxygen doon, ay malamang na baka daw may posibilidad na may buhay. Pero kung wala na, ay ibababa na sa search and retrieval operation itong search, rescue, and search and rescue. So magpo-focus na sila sa search and retrieval operation kapag wala nang makitang senyalis ng buhay. Itong mga residente naman, itong Barangay Ukap ay patuloy yung paglikas nila dahil nga nagbabala na ang Mines Geosciences Bureau o MGB na hindi naligtas itong lugar, itong bundok kung saan sila nakatira dahil napakarami ng pitak yung nakita ng MGB. Katunayan kanina nang nandun kami sa area ay talagang kitang-kita yung mga malalaki ng pitak na maaaring alamang oras o sandali ay maaaring bumigay. Kaya pinatutupad yung forced evacuation at yung mga pulis ay bantay sarado itong bungad papasok doon sa sitio kung saan nangyari yung landslide para wala na pong makapasok na mga residente. So pati yung mga miyembro ng media ay bawal na rin. Kanina lamang ay bumuhos yung ulan at yan ang isa sa nagiging problema kapag umuulan, nandiyan yung malaking banta na magkaroon ng panibagong pagguho ng lupa kaya nalalagay sa peligro ang buhay ng mga rescue team. Kaya limitado na lamang din yung mga bilang ng mga rescue team na nagsasagawa sa paghahanap ng mga bangkay. Rod. Okay, maraming salamat, Dennis. Ingat ka dyan sa lugar na yan. At sapagkat meron na naman tayong bagyo sa araw ng bukas. Ingat ka dyan. May report din ang ating kasamang si Ron Lopez. Ron. Rod, nagbabala ang Department of Foreign Affairs sa mga naghahanap ng trabaho sa ibang bansa sa pamamagitan ng social media dahil sa kumakalat na modus ngayon ng mga sindikato. Inilabas ng DFA ang babala kasunod ng pagsagip ng otoridad sa 27 Filipina mula sa isang sex trafficking syndicate sa Kuala Lumpur. Ayon sa mga biktima, ang trabahong inalok sa kanila ay promodizers o magbebenta ng alak sa ilang establishmento sa Singapore at Malaysia. Ngunit nang mapunta na sila sa naturang bansa, ay pinilit silang gumawa ng sexual service. Ayon sa DFA, bago mag-apply ng trabaho sa social media, ay tiyakin munang lehitimo ito sa mga ahensya tulad ng Philippine Overseas Employment Agency at sa Department of Labor and Employment. Kailangan din kaniyang maging maingat sa mga pangako ng mga employer, lalo na kung tourist visa lamang ang kanilang ibibigay. Ito ang Radyo Patrol. Ron Lopez, ABS-CBN News, DZMM. Basta't may nangyari, nakareport agad sa Daily ZMM. Radyo Patrol sa East 30. Wish there was an easier way to tame frizzy hair? Step forward and back to beginning. I take 3 steps further and still Nourish your hair to make it beautifully smooth. New Dove Straight and Silky with sunflower seed oil and Pro Moisture Complex. It deeply nourishes, repairs damaged hair, and tames frizz. Just like that. Goodbye to frizz, hello to damage-free hair. New Dove Straight and Silky.
Umaga Diaz. Umaga Diaz Reports. Ako po inyong nakakaugnay, nakakasama sa ngalan po ni Henry Umaga Diaz. Ako po si Radio Patrol number 12, Broad Izon. Nais ko munang batiin ang belated happy birthday ang aking kapatid na si Teacher Wang Izon Tapang. Ang pagbati ay mula rin sa kanyang husband na si Zandy Tapang. Binabati ko rin itong mga lokal na opisyal dyan sa Abukay, Bataan. Binawi ng ombudsman yung kanilang isang taong suspension order matapos na sila ay mapatunayang walang pagkakasala. Ito sa pangunguna ni Councilor Rolly Ambrosio, ang kanilang dating alkalde at vice mayor at iba pang mga konsihal. Umaga Diaz Reports. Sa loob ng studio, nakasama natin si Ginong Danilo Boy Garcia, ang Pangulo ng Alliance of Filipino Farmers and Rice Detailers Association. So, talagang hirap na hirap po ang gobyerno kung papaanong malutas natin itong problema talaga sa supply po ng bigas. Na sinasabi po na malapit nang magbakasyon at mukhang nagpaalam na sa Pangulo itong kasalukuyang administrador ng National Food Authority. Bilang Pangulo po ng isang grupong kumakatawan sa mga magsasaka at mga rice retailers. Ang tanong ko po, solusyon po ba sa problema ng supply po ng bigas ang sa panahong ito'y baguhin at magpalit ng pamunuan ng National Food Authority? Sa palagay ko po, ayan, sa palagay ko po, hindi maganda na sa kasalukuyang krisis ay magpalit ng liderato sa NFA. Sa anong punto po? Sanay na po yung kone. Kumbaga sa kone, nasasanay na yung ating bagong administrator ng pagpapatakbo ng kwan. At tingin ko po, hindi naman kasalanan ng administrator ng NFA yung tungkol sa kwan. Ang nasabi ko nga po noong una, timing ang naging diferensya. Late ang desisyon ng council para payagan mag-import. So, ang ibig niyo po ba sabihin ang dapat sisihin ay ang NFA Council at hindi ang pamunuan ng NFA? Hindi. Ang pananaw ko po rin yung hindi pagkakapareho ng pananaw ng NFA at ng council. Gawa ng as early as February, alam ko, nag-request ng NFA para makapag-import ng bigas para mapaghandaan yung lean months. So, tingin po ninyo kung hindi nagkaroon ng bangayan ang mga opisyal ng NFA Council ay hindi po natin dinanas ang krisis na ito? Yun nga po, yun ang pananaw kahit ng ibang mga stakeholders sa NFA, sa gobyerno, tungkol sa bigas, na kung na-actionan lang kaagad at hindi na delay, hindi natin sasapitin itong krisis na ito. So mukhang ang NFA Council itong salarin dito sa problemang dinaranas ngayon ng napakaraming bilang ng mga Pilipino. Pero sa ilalim po ng Executive Order number 62, nireorganisa na rin ang NFA Council. Kaya si Agriculture Secretary Manny Piñol na po ang tatayong chairman nito. At bukod po dito, ay muli rin isinailalim sa Department of Agriculture itong Philippine Coconut Authority at ang Fertilizers Pesticide Authority. So, noong po kasing 2014, nang ilipat ni dating Pangulong Noynoy Aquino sa ilalim po ng Office of the President, itong tatlong ahensya. Bago ito nilipat ni Pangulong Duterte sa ilalim ng Office of the Cabinet Secretary noong 2016. So dahil po doon hindi masyadong nagkaroon ng kontrol ng Department of Agriculture at ngayon po sa ilalim ng Executive Order 62 ay na-reorganisa na itong NFA Council na sa ilalim na po ni Agriculture Secretary Manny Piñol at umaasa tayo na hindi na natin muling dadanasin ang ganitong problema ng dahilan sa matinding politikahan at bangayan dyan sa loob ng NFA Council. Yung po bang, sa ngayon po, gaano po kadami ang rasyon o supply ng bigas sa mga NFA outlet, sa mga palengke, partikular sa Metro Manila? Depende po sa lugar ng kunyan na marami ang populasyon. Dito po sa National Capital Region,
binibigyan po kami ng 50 to 75 kabans a week para ipamahagi. 50 to 70 kaban a week? Opo. So, kulang na kulang po ito? Kulang po yun kung tutusin. Kaya nga po siguro ay dahil sa nagdagdag ng outlet ang NFA, meron po tayong tinatawag na ugnayan, tagpuan, at ito nga po huli, yung partisipasyon ng mga supermarket at ng DTI, may sarili po silang parang tiyangge na nagtitinda ng mga gulay, bigas, para makakuha ng murang bilihin yung ating mga kababayan. Ano po yung tansya nyo o pagtaya na kinakailangan sapat na supply sa bawat outlet, partikular dito sa Metro Manila, para medyo makaagapay po sa taas ng presyo ng commercial rice? Siguro po yung 100 sa linggo, maaaring bastante na po yun. Pero nabanggit ko nga po kanina, dapat paghanda ng ating pamahalaan yung until first quarter. Baka ang programa po nila hanggang Disyembre lang dahil harvest season. Pero dulot nga po nitong kabawasan sa ani, dulot ng bagyong Ompong, ay kinakailangan, ang tingin ko po dyan, until first quarter. Until March, kinakailangan mapaganda. Pagkat hanggang dyan po, maaaring maka-experience tayo ng kakapusan sa bigas. So sa gitna po nitong matinding problemang ito pong grupong Bantay Bigas ay nagmungkahi na magpatupad ng 38 pesos price ceiling sa commercial rice. Ano po itong reaksyon po ninyo bilang Pangulo ng mga retailers sa buong bansa? Naimungkahi ko na rin po na magkaroon ng price ceiling sa mga imported rice. Pero yung 38 po siguro mahirap ma-attain kasi ang alam ko po ngayon, $370 per metric ton ang world market price. Dadagdag nyo yung service fee, dadagdag nyo yung taripa na 35%, tapos yung freight, yung tracking, tsaka yung mga labor. So, yung 38 po siguro medyo mahirap ma-attain. Siguro hanggang 40 ho. Siguro kanya, yung realistic na yon. So, dapat ito'y i-impose ng gusto doon sa itong price ceiling na to sa imported rice. Sa tingin ko po dapat. Yan ang dapat pagtuunan ng ating pamahalaan para wag naman masyadong lumobo at mapagsamantala ng ating mga consumers. So, may mga nauna kayong mga pahayag at sa mga panayam na itong mga locally produced rice by Filipino farmers should that be included in the suggested price ceiling? Ano po yung katwiran nyo rito? Ang kung nga po dyan, bigyan ng pabayaan po natin na yung presyo ng bigas na produce dito ay dumepende sa law of supply and demand para sa kapakinabangan po ng ating mga farmers. Dahil talagang sa tingin ko malaki ng epekto ng pagkalugi ng mga farmers ng nakaraang taon sa kanilang ani. Kaya kinakailangan so wag na silang isama. Wag na silang isama yung local produce. Dahil kung importasyon, yung mga imported rice yung isasama rito, yung masasagip lang naman ito yung mga importer, yung mga trader. Opo. Ayun. Hindi, tsaka ikaw naman yun pag in-import nila yun pagdating dito, landed cost, alam na nila kung magkano markup kaya walang pagkalugi mga traders Ayun, so totoo ba na nagra-rice hoarding ang karamihan, di naman sa lahat ng mga rice trader na to? Sa panahon po ngayon, I don't think so. Wala akong hoarding akong nakikita. Kasi obligado po na pag dumating, ibenta nyo Tsaka hindi lang yun. Mataas ang presyo ng bigas, bakit na i-imbak? Kailangan ilabas. This is the right time para kaya nga sila nagtatago ng unang panahon dahil ito yung kanilang inihintay. nag-aantay ng presyo. Kaya dapat bumaba na ang presyo ng bigas. Dapat talaga, i-unload nila yan dahil this is the right time for them to unload their stocks. Totoo po ba na kapag naisabatas itong rice tarification bill, ito yung kapsulang sadyang papatay na sa mga Pilipino? Hindi naman po siguro magkakaganon dahil kung ang gobyerno po ay mag-aalat. Sinasabi po kasi kapag ito'y naisabatas, partikular sa ayon sa Bantay Bigas,
kamatayan na ito ng ating produksyon ng bigas. Hindi naman po. Kung yung pong taripa ay gagamitin, magkaroon ng allotment para sa maging insentivos para sa ating mga magsasaka, maaaring maging inspirasyon po yan ang mga magsasaka. Gawa ng kung out of the tariff na makakolekta ng gobyerno, mag-allot ng certain percentage for the incentive to the farmers. Gaya mga input, mga fertilizer, ganyan. Ayuda po ng gobyerno para sa ating mga magsasaka. Ayun. Sadya pong napakarami ng problema ng ating mga kababayan sa bigas. At ito pong problema din ng presyo din ng gulay. Mataas na po yung presyo ng gulay, nadagdagan pa muli itong problema matapos pong nasalanta itong matinding mga pagulan ang mga lugar na taniman ng gulay. Katapos bigla namang lumubo itong ating mga binabayarang buwis. Kaugnay ng tax reform law na tinatawag nating train na tayo'y nasagasaan. Kaya tumaas ang lahat ng presyo ng mga pangunahing bilihin, kasama na po rito yung bigas. Sa ilalim po ng inyong grupo, Ginong Garcia, bilang Pangulo ng Alliance of Filipino Farmers and Rice Retailers Association of the Philippines, ano po talaga ang nakikita po na yung solusyon para mabawasan man lamang itong problema ng mga Pilipino? Tungkol po sa presyo ng bigas o ng mga pangunahing bilihin? Ito pong bigas. Ang bigas po, kinakailangan po talaga ng ayuda ng ating pamahalaan. Kapag yung pong sinasabing 640,000 bags a day na pagkain ng mga Pilipino, dapat to siguro taasan yung partisipasyon ng ating gobyerno from 10% to 15 to 20%. Gawa ng talagang kapos na po yung ani natin eh. Hindi na po kayang lumiit po yung ating mga sakahan. Gawa ng pagka nagkaroon po ng commercialization sa isang lugar, dadami po ang tao dyan. Magiging urbanized po yan. So dadami po ang nababawasan po yung sakahan, nadaragdagan ng populasyon. So effective po niyan, lilit ang produksyon na para sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Ito, ang tanong ng ating kaibigang si Reyna Dar na nanonood sa atin ngayon, ang tanong niya, bukod doon sa naging bangayan sa NFA Council na sinasabi ninyong naging dahilan itong problema at krisis ngayon sa bigas, ay yung po daw po bang pagwaldas at pagbabayad ng pondo ng NFA sa pambili sana ng bigas na bilyon-bilyon naging dahilan po ba to ng problema din? Narinig ko po yung issue na yan. Pero sa amin pong mga negosyante, kapag ka po ang aming credit line ay inabisohan kami ng bangko na magtatapos yung credit line namin sa takdang sa aming promissory note, kung hindi po ginagamit ang pera sa negosyo, kailangan po ibalik nyo. Ngayon, kung ginagamit nyo, pwede yung i-advance ang interest. Pero sa parte po ng NFA, ang pera po yata ay naka-deposito sa bangko ng NFA. Kung ano man bangko ang pinaglalagakan nila, nag-due yung credit line nila sa ADB at saka sa Land Bank yata. Di kaysa ho sa magbayad ng penalty o malaking interest, marapat lang na ibayad marapat lang na isauli yung pera sa bangko. Para kung hindi mo naman gagamitin, di siyempre, isauli mo, makamenos ka sa interest. Yun po ang aking pananaw doon. Ay, isa pa po sa mga sinasabing kahinaan ng NFA, itong napakababang buying price ng gobyerno. Conforme po ba kayo na dapat nang taasan itong presyo ng pagbili ng palay ng mga magsasaka? Pag itinaas nyo naman po yan sa 17, narinig ko at sa palagay ko ito na magkakaroon ng inflationary effect. Kasi ang mangyayari po niyan, okay, taasan ng gobyerno ang price ceiling ng NFA pagbili ng palay, gawin 20, 22. Lagi pong matataasan ko ang commercial ang mga traders Wala, susundan yan. Tataasan lang po na tataasan, aalago ang presyo ng bigas. So, ang nasisipa ng epekto nito yung mga masang Pilipino? Opo, ganun nga po. Kahit nung sabihin 25 yan, ang effect na price ceiling ng NFA, ang traders kaya magpatong ng piso, 2 piso.
Hindi pwedeng, nakikita ko, hindi kayang habulin ng NFA ang price ng... So hindi dapat talaga makipagkompetensya? Hindi dapat makipagkompetensya. Ay, ibig sabihin, patatalo na lamang tayo sa mga negosyante? Ganun po ang takbo ng negosyo eh. Wala Gawa magagawa dahil ng hindi kaya mga abutan. negosyo, ang mga negosyante po, nakakapag-desisyon kara-karaka eh. Halimbawa, sinabi, nagtaas ang NFA, 25 na. Sige, kukunin ko yun ng 26. Kung ikaw yung magsasaka, dadali mo ng 20, dadali mo sa ganung presyo sa NFA, di-deliver mo. Yung NFA, kailangan pagbabago ng pulisiya. Merong moisture content na requirement ng NFA. Kung ang mga traders kukunin na sa'yo, ang mga traders, karaniwan yan ngayon, may mga dryer yan. Ang farmers, obligado na doon sa mahigit na kapakipakinabang para sa kanila, doon sila pupunta. Ayun. Ang bilis ng ating oras. Ginoong Danilo Boy Garcia bilang Pangulo ng Alliance of Filipino Farmers and Rice Retailers Association, muli ang aking pong katanungan, mga gaano patatagal bago maging normal ang presyo ng bigas sa mga pamilyan? Yun nga po ang sinabi ko ngayon, mga within a month. Dahil yung mga nalalabing aanihin, siguro, dadagsa na sa merkado yan. Siguro, tama yung sabi, mga 2 to 1 month. 2 weeks to 1 month. 2 weeks to 1 month. Opo. So, pag lumampas pa yun, medyo may problema na talaga. May problema. Pero nga sabi ko, isang buwan ang pinakamatagal, mararamdaman na ang normal na presyo ng bigas sa pamilyan. Kinakailangan nga siguro ayuda ng gobyerno. Dagdagan ang importasyon ng bigas para maging kahandaan sa kakulangan ng bigas na aanihin na dulot ng bagyong Ompong. Okay, maraming salamat po. Maraming salamat sa inyo, Ginoong Danilo Boy Garcia, ang Pangulo ng Alliance of Filipino Farmers and Rice Retailers Association. Happy viewing kina Michael Ponetex Flores, kina Ibony, kina Kyla, Aiza, Madison, Lito, and Baby Marcelo at Boss Yebra. Sa ngalan ng ating executive producer na katatapos lamang magdiwang ng kanyang kaarawan, si Ginoong Fred Bandulin. Ang ating editorial associate na si Luis Oblena. Ang ating mga production assistants, sina Melvin Manuel at si Rod Abraham Izon. Ang ating desk editor, si John Ibanez. Sa ngalan ni Malvin Flores. At sa ngalan po ni Henry Umaga Diaz, ako po ang inyong pansamantalang nakasama, Radio Patrol number 12, Rod Izon. Mamaya po, alas 12 hanggang 1:00 ng madaling araw, muli tayo magkakasama-sama sa isa pang serbisyo ng DZMM Pintig Balita. Umaga Diaz Reports. Maging una sa mga usaping may pakialam ka, kasama si Jing Castañeda